Hello everyone! Welcome back to my channel! So ngayon, samahan niyo ako, gagawa tayo ng cream cheese leche flan. Pero bago yan, please like and subscribe to this channel and press the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. So, unang gagawin natin, magka-caramelize tayo ng ating white sugar sa ating pan. So, nag-caramelize ako ng 1/2 ng sugar dito sa ating pan. At yun ang magiging base natin sa ating flan. Ingatan lang na hindi masunog yung ating sugar kasi magiging mapait ito. At pag natunaw na yung ating sugar, pwede na natin ilagay ito sa ating mga baking pan or lanera. Mabilis lang tumigas ang ating sugar, so kailangan mabilis din yung pag-spread ng ating caramelized sugar sa ating mga baking pan. So, iset aside lang natin to at sunod naman natin gagawin ay yung ating flan. So, gagamit tayo ng 120 grams ng cream cheese, 8 egg yolks, 1 can of condensed milk at saka 1 can din ng ating evaporated milk. So, gagamit din tayo ng vanilla and ang ating lemon. Pagkatapos, ilalagay natin lahat ng ating ingredients dito sa ating blender. So, pag na-blend na lahat ng ating mga ingredients, ay ilalagay na natin ito sa ating lanera or baking pan. Pero, kailangan natin itong i-strain para walang mga bula-bula or buo-buo pa. So, sunod, i-cover lang ito ng foil, yung dalawang malaki. Kasi lalagay natin to sa ating baking tray at gagawin natin yung water bath. Kasi ilagay natin sa oven. Kung wala kayong steamer, pwede natin ilagay ito sa ating oven. Lagyan lang ng tubig yung ating tray. At pwede na isa lang sa oven. At yung isa naman na maliit ay kinover ko din ng foil. Pagkatapos ay ilalagay natin sa ating steamer. Pero yung steamer natin ay napaka-cute. Kaya maliit lang ang kasya dito. Actually, egg boiler talaga siya. So, pero okay din. Pwede rin maka-steam dito. So,
So, ayan. Luto na yung ating cream cheese leche flan. At pagkatapos, i-chill lang natin ito sa fridge. And then, ready to serve na. So, ayan. Sana nag-enjoy kayo sa ating recipe, sa ating video. At sana nagustuhan ninyo. Ayan, nakakatakam na naman. So, thank you for watching. I hope you enjoyed this video. See you again next time. Bye!